Good morning, everybody. Adak manan dito'y ayan pinuon, timulak nga mangga. Nga, dati bunga na. Nga, anaw na yan. Mabilbilang tibunga na. May sa. Dua. Talo, upat, lima, enam. Ay na, talaga ngayon enam tinaibungan na. Dahil ito'y mulak nga mangga. Ngayon grap dyan ka nakak, nga ninarubugarin, nga taga Salcedo, Ilocosur. Ngam tadyak ba't dinamag, idiroon yun may. No, anya, tinagan na, dahil ito'y nga mangga. Laksid, di panaka mo tayo nga mangga, tinagan na. At dapay nga talaga mo tinagan na, no din no tinagapon na, dahil ito'y nga mangga. Iso nga gapo, tawan timbagana. Pinanagana kon, tinalibnos amangga. Kat podno may, ngayon kayo mabuy-buya. Ada ito'y naloom nga mangga, kat nalibnos lata, tibuya na. Ang yamanak, ti panang buyayaw. Dahil ito, ngayon video kada kayo. God bless you all.